Magandang umaga po sa inyo lahat. Pupunta po tayo mga kapangan. Kumusta po ako? Is safe po. Wow! Yun nga po mga kapangan. Pupunta tayo ngayon sa... Anyway, sabi nila, meron daw itong tao dito pagawaan ng cellphone. Papasyalan lang naman natin, hindi mo lang magpapagawa. Papasyalan lang po natin. Katulad po ng Green Hills. Sa Green Hills kasi kung sino man yung tagaman nila dito, yun po yung maraming pagawaan ng maraming cellphone. Hindi lang naman sa Green Hills, pati sa Quiapo, Divisoria, marami din paggawa ng tawag dito, ng cellphone. Pero sa Green Hills kasi, nandun na lahat. Pagawaan, basta doon. Ito, yung pupuntahan natin ngayon dito sa Middle East, yun yung tinatawag nilang Palestine. Tingnan natin kung, kasi hindi pa rin talaga ako nakakapunta doon, tingnan natin kung ano mayroon doon. Sabi nila, pagawaan daw ng mga cellphone. Papasyalan lang natin mga kapama. Okay? Kita ko sa mga kapama. Mag-aayos lang po ako. See you! Big boom! Sarap naman ng umaga. Sana ganito lagi. Walang street na mga kapama. Assalamualaikum. Kami na sa Palestine ada jawal repair. Repair. Come. As? Repair. Mga panas na po tayo. Palestine. Sorry, it's DJ. Ayun mga kapangano, naalala ko tuloy tatrabaho pa ako sa sa Manila. Naalala ko pag dumadaan ako ng overpass, napaka-traffic. Pero dito sa ibang bansa, tingnan mo, sobrang ang sarap mag-drive. Parang alam mo na, napaka-sarap tingnan ng daan. Unlike sa atin, sobrang napaka-stress. Sa wakas ka pa nga, dito na tayo. Ayun mga pangano, andito na tayo. Masyadong wala pang mga tao. Ang problema, isa-isa lang kasi yung pumapasok sa shop. Bawal yung sabay-sabay. Kasi mo na, problema tayo ngayon. Ngayon lang, kinunan ko lang siya. Isa-isa lang pumapasok yung mga tao. Hindi pwede sabay-sabay. Ayun, nakapasok ako sa isang shop na masyadong tao. Check natin. Dito mga kapanga, makakabili ka rito ng mga cellphone na mura. Unlike sa atin, sobrang hirap bumili ng cellphone. Sobrang mahal. Pero dito, kahit mga 400 o 500, makakabili ka ng magandang cellphone. Yan yung mga case nila. Yung maganda rin. Sa 20 lang. 20 to 30.
Yun mga pangano, dito ko na lang po tapusin tong video na to, no. Medyo umiinit na po, hindi na po ako sa inyo magpapakita para mag-intro. Dito ko na lang po tatapusin. Nakita-kits po tayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe mga kapangan natin dyan, pa-like and subscribe na lang po. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. See you, peace man!